Hello guys, welcome to my channel. Today, i-unbox natin yung isa sa mga pinakasulit mid-range phone na mabibili mo ngayon sa market. So, tara, unbox na natin. So, ito na yung laman ng mystery box natin guys. Isang bagong Android phone. Which is si Xiaomi POCO X3 NFC. Siya yung pinaka bagong mid-range phone ni Xiaomi. Which is sa ngayon, mabibili mo lang siya muna sa mga online store like Shopee and Lazada. Inside the box, same lang siya ng mga accessories na makikita natin sa Note 9 at Note 9S. So, meron tayong USB Type-C, data cable, and also a charging cable. Then, yung charger, adapter niya na 33 watts. Pakita ko lang guys. Yan. According to Xiaomi guys, kaya niyang i-full charge yung 5,160 mAh na battery niya in just 1 hour. So, matitest natin yan guys. So, yung phone, some documentation, warranty card, and the user guide. Meron din siyang free jelly case. So, yan. So, ang gusto ko talaga nitong free jelly case niya guys is meron siyang takip para sa USB Type-C niya. Then, yung SIM card ejector. So, ito yung phone guys. So, makikita nyo pa rin yung specification niya guys. Yung model, which is the POCO Phone X3 NFC. Yung chipset niya guys, Qualcomm Snapdragon 732G. By the way guys, ito yung pinakaunang phone ni Xiaomi na mid-range na gumamit nitong chipset na to. Kasi normally, ano lang siya, yung 730, 720. Si Note 9S, 720 siya guys. But this one is 732. So, bago siya. So, check natin kung ano yung response niya sa gaming. So, meron siyang 6.67 Full HD display. At meron siyang 120 Hz refresh rate. So, mabilis na to guys yung normally kasi yung mga ibang phone naka-default siya na 60. So, ito siya 120. So, mabilis na yung transition ng mga image. So, makikita rin natin yan. Then, meron siyang quad camera at the back. 64 megapixel. Then, sa front niya guys, 20 megapixel. Tapos, yung battery niya, which is 5,160 mAh at capable siya ng 33 watts fast charger. So, ito na yung phone guys. Yeah. Buksan na natin. Yung. By the way guys, yung screen niya, protected na siya ng Corning Gorilla
glass 5. Sa harap, sa likod guys, wala. Makikita nyo yung brand niya guys. Yung Poco brand model. Then sa right side, yung power button natin, which is fingerprint scanner na rin siya. Then yung volume rocker. Then sa taas, yung IR blast, microphone, speaker. Then sa left, yung SIM card tray niya lang guys. By the way guys, yung SIM, ito pala guys is hybrid siya. So pag sinabing hybrid guys, so yan. Dual SIM siya guys, pero kung gusto mong gumamit ng micro SD, so i-give up mo yung isang SIM card. So single SIM na lang siya. Sa ilalim guys, dyan yung makikita yung Type-C port niya, speaker ulit, at saka yung 3.5 headset jack. By the way guys, dual speaker na rin pala to. So, kung maglalaro ka ng games, talagang maganda yung output na makukuha natin sa sound. So, open na natin guys. By the way guys, meron palang dalawang color tong phone na to. Yung kinuha ko guys is yung shadow gray, and meron din siyang blue. And meron siyang dalawang variant guys. Yung 6GB RAM and 64GB storage internal, nagpa-price siya ng 10,990. And yung higher version niya na 6GB RAM, 128GB storage, nagpa-price naman siya ng 12,990. So, pinili ko guys yung mababa lang since same naman sila ng RAM. Masyadong malaki rin kasi guys yung price difference ng almost 2,000 siya. Oops, skip. So yan. Skip. So 4G LTE pa lang siya guys, hindi pa siya yung 5G. Pero meron na siyang Bluetooth 5.1 and Wi-Fi 5. So mas mabilis siya guys pagdating sa Wi-Fi niya and Bluetooth. Then ang default software niya rin guys is Android 10, pero MIUI 12 na siya. Yung latest na MIUI version ng Xiaomi. So ito na yung phone guys. Tapos na natin siyang ma-setup. Then meron din siyang mga free apps na naka-install. Pansin ko lang guys, masyadong responsive yung screen niya. Siguro dahil dun sa 120 Hz na refresh rate niya. So, matitest natin to guys kung gaano siya ka-smooth sa games. So, stay tuned lang kayo guys. Then, i-upload natin separately yung mga games na high-end. So, yun lang muna sa ngayon guys. Hope you like this video. Thanks for watching. Bye-bye.